Magandang gabi sa inyong lahat at muli kaming nagpapasalamat sa inyo na atin muling matatalakay ngayong gabi ang aming pangako na uh, topic. Kagabi ating pinag-aralan ang how to be born again. Ngayon atin naman ang topic natin ngayong gabi, how to grow in grace. At ito ay napakagandang topic lalo na sa mga bagong mananampalataya. Pero bago tayo dadako sa ating pag-aaral, tayo po muna yumuko sa isang panalangin. Dakila naming Diyos, alam namin na inyong kaming ginagamit sa maraming mga panahon at pagkakataon. Sa gabing ito, muli naming ipanalangin ang inyong paggamit sa amin. Aming kinikilala na kami ay inyong lingkod, inyong kasangkapan sa ministeryong ito. At aming hinihiling na ang inyong pagpapala dadaloy mula sa inyong kalangitan patungo sa inyong lingkod na habang aming ididiscuss ito, habang aming ipapaliwanag ang kahalagahan ng inyong mga salita. Amin itong maunawaan. Nawa, ito'y magiging inspirasyon sa mga maraming kristyanong maglilingkod na sila po'y lalago sa kanilang pananampalataya, magtatapat hanggang sa inyong pagdating. Umaasa kami sa inyong patnubay at gabay, pagpapalain ninyo ang lahat na nanonood sa internet at magiging kapakinabagan sa kanilang buhay. Salamat sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. Ito po'y aming hinihiling sa mahal na pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Okay, ngayong gabi ating pag-aralan ang paksa na ating inihanda ngayon, no? How to grow in grace. Alam niyo sa Biblia, maraming mga metapora na ginagamit ang Bib ang, Pang ang Panginoon. For example, uh, ginagamit ng Panginoon the parable of the seeds, nang hinasik yung mga binhi, no? Naalala niyo yung mga iba-ibang klasing binhi, may mga binhi na nahulog sa tabing daan, no? Sa sa tinikan, sa batuhan at sa mabuting lupa. Pero hindi nagtatapos na bumagsak ang binhi, ito po'y tumutubo. No? At hindi lang pinakamahalaga na sila'y tutubo. Alam ninyo ang hinihintay ng Panginoon, bawat isa sa mga binhi ng Panginoon, hinihintay niya ito na magbubunga. Kaya nga ngayong gabi ating pag-aralan, at paano ba lalago tayo sa paglilingkod no? bilang nakakilala sa Panginoon kapag tatanggapin natin ang Panginoon sa pamamagitan ng bautismo, no? Ma-justified tayo, paano tayo lalago? Paano natin palalaguin ang ating pananampalataya? Ito po yung sulat ni Apostol uh, Pablo sa sulat niya sa Efeso 4:15. Ito po yung sabi ni Apostol Pablo, "But speaking the truth in love, may grow up in all things unto him, into him who is the head, Christ. Na? No? Sabi niya, sabi ni Apostol Pablo, ngunit magsasalita kayo na may katotohanan sa pamamagitan ng pag-ibig. At ito yung pinakamahalaga niyang kasunod na sinusulat, may grow up in all things unto him. Ano ano binabanggit niya na tayo po ay lalago sa lahat ng mga bagay papunta sa ating paglilingkod sa Panginoon unto Jesus unto him who is the head. Kailangan lahat ng mga bagay ay lalago ang ating paglilingkod. Ito po yung pinaka-importante. Ito pang sulat ni Apostol Pedro. Sa si Apostol Pedro, sabi ni Apostol Pedro sa 2 Pedro 3.18, But grow in grace and knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ. No? Kapag tayo'y maglilingkod, kapag tayo'y nagumpisang nananampalataya sa ating Panginoon, nakikilala natin at tinanggap siya, at ito yung kasunod na ating gagawin. Hindi tayo titigil na maglilingkod ng pagkatayo na matapos mabautismuhan. At kailangan tayong lalago sa grasya at sa karunungan ng ating Panginoon. Kaya nga, ito yung ating pag-aralan ngayong gabi. Paano ba natin maranasan itong paglago? No? How to grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. No? Ito yung pinakamahalaga. Kasi kung hindi natin ito maunawaan, maaring ang ating paglilingkod ay hindi nakukumplito sapagkat hindi pwede na ang ating paglilingkod, hindi tayo lalago. Now, ngayon ating pag-aralan sa, sa Biblia, mayroon akong dalawang tao na nakilala na hindi nagkakasala. No? Uh, siguro mayroon silang mga kasalanan pero hindi nangyayari na ang kanilang kasalanan na nakarikod sa Biblia. No? Ang una, si Joseph. Na pagtitingnan ninyo si Joseph sa Biblia, hindi po siya nag, walang kasalanan na nakatala sa kanyang buhay. Sabi niya dito, Joseph is the fruitful bow. Bo. A fruitful bow by a will his branches run over the wall. No? Na mapapansin ninyo si Joseph, siya daw pinapaliwanag sa Biblia na siya yung isang mabungang supling. No? Yun yung paliwanag sa Genesis 49.22, ang kanyang buhay hinahalin tulad sa isang mabungang tanim, no? May isang mabungang supling ng tanim, no? At siya ay, ano, nat nakatanim by a will. His branches run over the wall. No, mapapansin niyo itong kalagayan ni Joseph. Sabi mga Kristiyano, ang paglago katulad tayo sa isang puno, katulad ni Joseph. Si Joseph pin, pinilarawan sa Biblia na siya ay mabungang supling at saan siya nakatayo sa siping ng balon. No? At ang kanyang mga sanga ay gumagapang kahit sa mga pader. At hindi lang yan, nagiging mabunga si Joseph. At alam ninyo, bilang mga Kristiyano, ang paglago natin, dalawa ang ating pag, ano, may, mayroong dalawang uh, uri ng uh, paglago ng isang Kristiyano ang mayroong tinatawag na ano upward growth yung paglago natin na ang ating paglago makikita natin outwardly makikita natin ang kanyang puno na siya tumatangkad makita natin ang kanyang mga sanga na lumago pero hindi natin napapansin na kapag tayo isang mabungang supling kailangan din natong uh, kailangan din ang ating paglago downward kaya nga, tandaan ninyo, ang bilang krisyano, ang ating paglago, mayroong dalawang uring paglago. Upward growth, no? ang ating paglago na makikita. At mayroon namang tinatawag na downward growth. No? Ano itong downward growth? Ito yung ating mga ugat. Na sa ating paglilingkod, tayo'y uugat na katulad ng isang uh, uh Binabanggit sa Biblia na si Joseph ay nagiging prototype, pero napapansin niyo nang binabasa ko sa Biblia ang karanasan kung paano nagiging uh, malalim ang ugat ng isang mananampalataya nang pinag-aralan ko ang ang buhay ni Joseph sa umpisa ng kanyang buhay hindi masaya sapagkat maraming mga pagsubok at itong pagsubok na maranasan natin ito yung ating ano paglago ng ating ugat pa ilalim. Alam niyo kapag ang isang kristyano makaranas ng maraming pagsubok, pasalamatan natin ang Diyos. Kasi ito yung ating pagkakataon ng ating ugat ay matatanim no sa kailaliman ng lupa at sa pamamagitan nito, matibay, magiging matibay din ang ating paglago. Kaya nga, ito yung nagiging karanasan ni Joseph nung si Joseph ay Nahiwalay sa kanyang magulang ay lumago ang kanyang pananampalataya. At sa Biblia, at si Joseph tinatawag siya na a fruitful bow, a fruitful bow by a whale, his branches run over the wall. No, mapapansin ninyo, ito yung ito yung kalagayan. Pangalawa na ating aking nakikilala na nagkakaroon ng matibay na pananampalataya na hindi nagkakasala, si Daniel. Na, mapapansin, mababasa natin sa Daniel 6, versikulo 10. Na? Now, when Daniel knew that the writing was signed, he went home and in his upper room with his window open toward Jerusalem, sabi niya, he knelt down on his knees three times a day, three times that day, and prayed, and give thanks before his God he was his at he was his custom since early days no napapansin niyo nang nak, nalaman ni Daniel na ang kasulatan ay nilagdaan kasi yung alam niyo sa kaharian ng Medo Persia si Daniel at ang kanyang mga kasamahan tinatawag silang mga satrapa no at mayroong 120 sa na naglilingkod sa kaharian ng Medo-Persia at si Daniel ang pinaka sa mga satrapa. Pero nang, sinil, nang gumawa, nang naghahanap sila ng mali kay Daniel, wala silang maihahanap na pagkakamali sa kanyang paglilingkod sa kaharian, kahit isang pagkakamali. Kaya nga, ang Biblia, walang record of wrong na nanagawa si si Daniel. Kaya nga, ang gumawa sila ng batas, yung mga kasamahan niya sa na makahanap sila ng pagkakataon na magkakasala si Daniel sa kanyang, magkakamali siya sa kanyang pananampalataya. So, gumawa sila ng isang batas na, ano, walang ibang sasambahing Diyos sa loob ng tatlong araw maliban sa hari ng medo -Persia. no? So, kailangan walang tao na manalangin sa kanyang Diyos sa loob ng 30 days. Pero nang nalaman ni Daniel na ang kasulatan, na ang batas na ginagawa ay nilagdaan ng hari, anong ginawa ni Daniel? He went to his home, in his upper room, na, with his window open, binuksan niya, at paharap sa Jerusalem, siya po'y lumuhod, makatlo, makatatlong bisis sa isang araw at nalalangin, at nagpasalamat sa kanyang Diyos, at katulad ng kanyang kaugalian since early days. Na mapapansin ninyo, at napap ito yung kalagayan ni Daniel. Bakit nagawa ito ni Daniel? Kasi siya po'y lumalago sa kanyang pananampalataya na siya po'y hindi, mata, hindi natatakot kahit pagharap sa kamatayan. Bakit? Ano ang kanyang ginagawa? No? As was his custom since early days, he prayed to his God three times a day. No? Ito yung sikrito ng mga mananampalataya na sila po'y lumalago sa kanilang pananampalataya na giging matibay kahit sila haharap sa kamatayan. No? Ating natutunan itong dalawang tao na sila po'y hindi nagkakasala. Ngayong gabi ating pag-aralan, what is necessary for spiritual growth? No? Ano ba ang pinakahalag, pinakamahalaga sa ating paglago na espiritual. No, dito ating ito ginagamit natin ito kagabi. Ang unang pinakamahalaga, no? Kapag ta ikaw ay tumatanggap na sa Panginoon, no? Kailangan, no, ang ating natutunan kagabi na kapag tayo ipinanganak sa Panginoon, mag-umpisa tayo katulad ng bata. At ang bata ay hindi maganda, no? Kung hindi siya lumalago. No, paano ba lumalago ang bata? Kasi ito yung sulat ni Apostol Pedro, unang Pedro dos dos, as a newborn babes. Desire the pure milk of the of the word that you may grow thereby. No? Sabi niya katulad ng mga maliliit na bata na ipinanganak, no? Sabi niya, ano ang kaniyang dinidesire? Ano ang kaniyang pagkain? Desire of a pure milk ito yung pagkain ng bata. At ano itong pure milk na kanyang kinakain? Of the word that you may grow thereby. Bilang mananampalataya, alam ninyo ang inyong kailangan? What is the necessary things in order to grow? You need the pure milk. At ano itong pure milk? This is the word of God. Napapansin ninyo si Jesus Christ, sabi ni Jesus Christ, ang tao nang tinutokso siya doon sa wilderness. Sabi ni Satanas kay Jesus Christ, kung ikaw anak ng Diyos, gagawin mo ang bato na magiging tinapay. Pero anong sabi ni Jesus Christ? Nasusulat. Ang tao ay hindi mabubuhay sa tinapay lamang. At sa paglago na bilang Kristiyano, no? ang tao, tanda natin, ang tao ay hindi mabubuhay sa tinapay lamang, mabubuhay din siya sa bawat salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bibig. No, sa mga bagong mananampalataya, huwag kayong kakain ng mga matigas na pagkain. Ang inyong i-desire, ide pure milk. No? Mga yung mga salita ng Diyos na malalambot mo na. Kung kayo'y bagong mananampalataya, huwag ninyong pagsisikapan, matutunan ninyo yung mga mahirap na bagay. Kasi kung kayo'y bata, kakain kayo ng matigas na pagkain, baka maimpatso kayo. Kaya nga, ito din yung dahilan na matitisod ang inyong pananampalataya. Mag-umpisa, ma may ating pag-aralan, paano natin ito, ano, gaano ba kahalaga itong pag-aaral sa salita ng Panginoon? Mayroong sulat si Apostol Pablo, no, ito yung mga tala ng mga gawa ng mga alagad. At ito yung nakasulat sa gawa 1711, mayroong isang lugar dito, Siberia, ano, sabi niya, These were more fair-minded than those in Thessalonica in that they in that they received the word with all readiness and search the scripture daily to find out whether this thing so. Now, itong, itong mga mananampalataya sa Beria, sabi ni Apostol Pablo, mahigit ang kanilang katayuan kaysa Thessalonica. Sapagkat nang pumunta si Apostol Pablo doon sa Beria, no, ang kanilang mga kalagayan, more fair-minded than those in Thessalonica, mas mahigit sila, sapagkat nang tinanggap nila ang mga salita na sinasabi ni Apostol Pablo, with all readiness, no? tinatanggap nila yung mga pangangaral ni Apostol Pablo, with all readiness, and search the scripture daily. No? Handa nilang tinatanggap, pero hindi lang sapat na sila'y nakikinig, kanilang ano, since pinaghanap binubuklat nila ang kanilang Biblia, araw-araw to find out whether these things where so no hindi lang sila maraming mga mananampalataya na ano kuntento uh, lang silang nakaupo sa loob ng simbahan pag araw ng pagsamba ang kanilang ginagawa ay pumunta sa simbahan umupo makikinig ng sermon pero pag ating pag-aralan ang Biblia, hindi yun sapat. Bakit hindi sapat? No, tatanungin kita. Bilang, bilang tao na mayroong physical na katawan, uh, magiging malusog kaya ang iyong katawan kapag isang bisis ka lang kumakain sa isang linggo. Sa palagay ko, kung isang bisis ka lang kumakain sa isang linggo, tiyak na ang iyong kalagayan magiging malares. No? Ganon din ang pagiging kristyano ang pagiging kristyano araw-araw na dapat kang kakain sa spiritual na pagkain. At, at ang ating spiritual na pagkain ay ang salita ng Diyos. Kung tayo'y magkukulang sa spiritual na pagkain, maaring magkukulang din ang iyong paglago at hindi healthy ang iyong paglilingkod sa Panginoon. No? Kaya nga, ito yung ginagawa ng mga tagaberia, mas mahigit sila sa Thessalonica, hindi sapat na sila ay makikinig ng sermon sa mga apostoles kung di kanilang ano, inuusisa ang mga kasulatan araw-araw. At ito yung dapat natin gagawin. Katulad ng mga ginagawa sa tagaberia, ito ang ating nararapat gawin. No, paano natin pag-aralan ang salita ng Panginoon? We should study the Bible daily. At kung gagawin natin yan, ay maglalago lalago ang inyong pananampalataya. At kung lalago ang inyong palataya, pananampalataya, kung mayroong pagsubok ng inyong buhay, katulad ni Jesus Christ, inyong gagamitin ang inyong natutunan. No? Ito, kasunod nating pag-aralan, bakit kinakailangan ating pag-aralan ang salita ng Panginoon araw-araw, itong Bible? No? It is a defense against sin. No? Unang kadahilanan bakit mahalaga na ating pag-aralan, no? Tayo naglilingkod, alam niyo kung bakit tayo naglilingkod sa Panginoon? Alam niyo kung bakit tayo niligtas ni Jesus Christ? Ang layunin ng pagliligtas ng Panginoon sa atin ay, ano no? Magkakaroon tayo ng freedom from sin, no? kaligtasan mula sa kasalanan. Kasi nung niligtas tayo ni Kristo, nais ng Panginoon na itakwil at iiwanan na natin ang kasalanan. At alam ninyo, ang salita ng Panginoon, ito yung depensa natin na malabanan natin ang kasalanan. At kung magkukulang tayo sa ating pag-aaral sa salita ng Panginoon, ay kulang din ang ating depensa sa pagharap sa mga pagsubok, sa pagharap ng tukso ng ating buhay. Kaya nga, ang pag-aaral sa salita ng Panginoon, no? it is a defense against sin. sin. No? An saan pa natin mababasa? No? Sa ama aklat ng mga awit, a 119 verse 11. Anong sabi niya, niya, ni Salmista David? Thy word have I hid in mine heart that I might not sin against thee. Anong ginawa ni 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 propeta David? Sabi niya ang iyong mga salita ay aking itinago sa aking mga puso. Sa ating pagbabasa sa Biblia, kailangan maunawaan mo ang salita ng Diyos. At ilalagay mo sa iyong puso. Bakit sa puso niya nilalagay? Ating, ating ano, pag-aralan, mahalin ang salita ng Panginoon kasi dipinsa natin ito laban sa kasalanan. No? Ano, sabi niya dito, ang, ang thy word have I hid mine heart that I might not sin against thee. No? Kaya nga, ito yung ano, ito yung ating gagawin ito na sandata laban sa kasalanan ang salita ng Panginoon. No, kapag mayroong mga tukso na darating, ating gagamitin, nabasa ko na yan sa Biblia. Ito po'y tukso ng kaaway. Alam niyo si Jesus nang tinutukso siya ng kaaway? No? Ah, kung ang anak ng Diyos, tinukso tayo pa kaya? At well, prone tayo sa, sa atake ng kaaway. Pero kapag may, mayroong kaaway na umaatake sa atin, ang ating bagong pananampalataya, mahina pa ito. Kasi ang ating lumang pagkatao na kipaglaban, mayroong labanan sa loob natin. Pero kapag tayo'y sa gana, sa pag-aaral, sa salita ng Panginoon, ay magiging dipinsa po natin ito sa kasalanan. Oh, for example, sa Matthew 4.4, But he answered and said, It is written, Man shall not live by bread alone. But every word, no? and Jesus said to him, It is written, no? again, you shall not tempt the Lord your God. Napapansin ba ninyo, kapag dumating, nang tinukso ang ating Panginoon, ang kanyang sinasabi, nasusulat. Nasusulat. Mapapansin ninyo, katatlong bisis naranasan ni, ni Jesus na tinukso siya ng kaaway. Face to face, sa ka, ni Satanas. Pero ang kanyang sandata na ginagamit ay ang kasulatan. Palagi niyang ginagamit paulit-ulit, it is written man shall not live by bread alone pangalawa it is written against no it is written again you shall not tempt the lord your god wag mong tuksuhin ang panginoon mong dios no and then jesus said to him are we with you satan nilalayad pinapalayas niya no G napapansin ninyo, ano ang ginagamit ni sat ni jesus sa kanyang kaaway palagi niyang ginagamit ang banal na kasulatan. Tandaan ninyo, sa ating pakipaglaban sa ano, sa kaaway ang katotohanan ang magigi nating sandata. At ang Biblia, ang salita ng Panginoon, ito po'y katotohanan na sapat na ating sanggalang sa lahat ng tukso ng kaaway. No, sa Mat sa Matthew 4 Versikulo 10, For it is written, You shall worship the Lord your God, and him only shall serve. no? Palagin, kaya nga, paulit-ulit na ginagamit na it is written. At ito din ang ating gagawin no? sa ating buhay kristyano, maliban sa ating paglago, ito din ating gagawin na ating sanggalang sa mga tukso ng kaaway. At pangal, pangatlo, at ito din ang ating gagamitin para hindi tayo magkasala sa harapan ng Panginoon. Kaya napakahalaga sa mga bagong naglilingkod sa Panginoon na inyong ugaliin, na inyong babasahin ang inyong Biblia. Pangalawa, kailangan nating pag-aralan ang Biblia sa ikalawang kadahilanan. It's, it's, it's the way that you become acquainted with Jesus. No? Sa ganitong paraan ating makikilala ang ating Panginoon na ating pinaglingkuran. Alam ninyo, hindi sapat na inyong nakikilala ang Panginoon dahil tinuro namin ang aral ng Panginoon sa YouTube. Hindi sapat na napakinggan ninyo ang maraming mga katuro at aral na inyong makikilala ang Panginoon. At alam ninyo ang personal ninyong relasyon, lalago ito ng lalago kapag inyong makikilala ang Panginoon ng malinaw. Sapagkat alam niyo yung buhay na walang hanggan. Sabi sa Juan 17.3, ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makikilala nila. Ang buhay na walang hanggan, na inyong pinapangarap mag umpisayan yan kapag makikilala ninyo ang inyong Diyos. At walang ibang paraan na inyo siyang makikilala ng lubusan sa pamamagitan ng salita ng Panginoon. No? sa pamamagitan ng inyong pagsunod sa kautusan ng Panginoon. Pero saan nakasulat ang kautusan ng Panginoon? Nasa inyong mga Biblia. Kaya nga, it is, it's the way that you become acquainted with Jesus. No? Ano sabi ni Jesus dito, sabi ni Juan, ni Jesus sa Juan 5:39, ang Panginoong Hesus ang nagsasalita nito. No? Sinasaliksik ninyo ang banal na kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon mayroon kayong buhay na walang hanggan. No, sabi niya dito, at ito ang mga nagpatutuo tungkol sa akin. Sinasabi niya, sinasaliksik, binabasa ninyo ang banal na kasulatan sapagkat iniisip ng mga tao na sa Biblia mayroon tayong buhay na walang hanggan. At itong Biblia, ito ang nagtestify of me. No? Sabi niya, ito yung nagpatutuo Walang ibang aklat na nagsu- ang ang kasulatan 'yan ay nagpatutuo ang kaniyang pinakilala ay ang Diyos no other than the Bible. And besides, kung mayroong mga aklat na nagpapaliwanag patungkol sa Diyos, galing 'yan sa Biblia kasi walang ibang aklat na nagpatutuo patungkol sa kanya. Kaya nga sinasaliksik natin ang kasulatan kasi sa mga kasulatan mayroon tayong buhay na walang hanggan. Pagbabasahin ninyo yung porte, bakit? at ayaw ninyong lumapit sa akin upang kayo magkakaroon ng buhay. After reading the Bible, you come to Jesus. No? Before, before reading your Bible, you come to Him, then after reading the Bible, you come to Jesus. Sapagat, pag ang ating pagbabasa sa Biblia, kapag it ating binabasa ang Biblia, ang Diyos nagsasalita sa atin. No? Uh, paano ba magsasalita si Jesus Christ sa atin? Kapag babasahin mo ang Biblia. At kung pagkatapos mo nabasa ang Biblia, maaring magsasalita ka sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Kaya nga ito yung two-way relationship, symbiosis relationship, na hindi lang ikaw ang nagsasalita, hindi lang kundi ang Panginoon nagsasalita. At sa ganitong paraan, ay titibay, lalago ang ating relasyon sa Panginoon at diyan lalago ang inyong pananam palataya. At alam ninyo, walang pananam palataya na lalago kung hindi ninyo pakinggan ang lahat na sinasabi ng ating Panginoon. At mapakinggan lang natin ang kanyang sinasabi kung ating binabasa ang ating mga Biblia sa tahanan. Ha? Maraming, maraming mga uh, nagsusurbe. nagsusorbe. Alam ninyo, ito yung sorbe na nangyayari. Ang ano daw di di ang the best selling book sa buong mundo. Na best seller na mga libro na iniimprinta araw-araw at araw-araw na bibili. At alam niyo sa kanilang pag -a -a pagsusuri ang pinaka na, na pa, nangunguna na mga aklat na iniimprinta araw-araw at ano, maraming bumibili ay ang Biblia. Ito yung pagsusuri na nagagawa nila the bestseller. na maraming mga taong tumatangkilik, maraming bumibili. Pero nang binago nila ang kanilang pag-aaral, ito bang Biblia na the bestselling book na maraming bumibili na mga tao. Binabasa ba ito sa kanilang tahanan? Nalulungkot sila sa resulta sapagkat itong aklat na palaging ano? nabibinta araw-araw, ito din yung the most neglected book. Binibili lang ito ng mga Kristiyano pero nilalagay lang sa kanilang mga tahanan at marami sa mga Biblia na nasa kanilang mga tahanan na alikabukan. Pero hindi nila nalalaman na ang laman ng kanilang Biblia, ito yung magpapalago ng kanilang pananampalataya. No? At alam ninyo, ang inyong pag pagtanggi sa pagbabasa niyan, ito din yung tinatanggihan din ninyo ang inyong paglago sa Panginoon. At kung gagawin ninyo na inyong pag-aralan at madadaman ninyo ang presensya ng Panginoon, madadaman ninyo ang inyong pagkakilala sa Kanya. Sa home, kaya kaya ating babasahin itong Biblia para lalo nating lalo tayong mapapalapit, lalo nating makikilala ang ating Panginoon. Sabi ni Job 22, 20, 21, Now acquaint yourself with him and be at peace. Kailangan ma natin ang ating sarili, no? Makikilala ang ating sarili sa kanya at magka ano, be at peace. Magkakaroon tayo ng kapayapaan. Maraming mga taong nakakilala sa Panginoon pero walang sariling relasyon. Kulang ang relasyon. Alam niyo kung bakit yan nangyayari? ay hindi ninyo pinahintul hindi nila pinahintulutan na ang Diyos magsasalita sa kanila. Ako nagsisermon sa inyo, ako ang nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, no? Pero iba yung mabasa ninyo ang Biblia kasi personal ang Diyos na magsasalita sa inyo at personal kayong magsasalita sa harapan ng Panginoon at kung gagawin ninyo 'yan, dito titibay ang inyong pagkakilala sa Panginoon, diyan mabubuo ang inyong relasyon, at diyan lalago ang inyong pananampalataya. No? Kaya nga, napakahalaga na ating babasahin ang ating Biblia araw-araw. No? Sa so, unang Korinto 3.2, sabi niya, I feed you with milk and not with solid food, but until now you were not able to receive it. And even now you are still not evil. No? Napapansin ninyo, ito yung sulat ni Apostol Pablo sa taga -Kurinto. Sabi ni Apostol Pablo, pinapakain ko kayo kasi mga bagong maraming mga bagong mananampalataya sa Kurinto. At nagsisikap si Pablo na papakainin niya ang mga bagong mananampalataya sa salita ng Panginoon. Pinipili ni Apostol Pablo yung mga magaan na salita. Oh, kasi yung mga yung mga mababaw na mga aral sa Biblia, ito yung equivalent to milk. sabi niya, I feed you with milk and not with solid food. Kasi, hindi mahirap yung aral kasi pag, ano ba yung mga solid food sa Bible? Yung mga prophecy, yung mga simbolis, may mga mga simbolo, mahirap ng pag-aralan. Pero maraming mga turo ang Diyos na hindi sa pamamagitan ng mga simbolism, simbolism no? mga simbolo. Kung di, directo, tahang aral. No? Kaya nga, ito yung mga equivalent to milk. Sabi niya, pinapakain ko kayo ng gatas at hindi mga matitigas na pagkain. Pero hanggang ngayon, ay hindi pa ni kayo handa na tatanggapin ito. No? And even now, you are not still not able. Kasi may mga tao na gusto na nila mababaw lang ang turo. At, pero ang mga ngaral niya sa si Apostol Pablo, bakit hindi pa ninyo kaya ang mga matitigas na pagkain? Kasi ang mga ma, ma, ang milk para lang 'yan sa mga bata. Kaya nga maraming mga mananampalataya ngayon na gusto na nilang na palagi lang bata. No? Sabi ni may mga ano na kung kung hindi tayo magiging katulad ng bata, may aral si Jesus Christ. Kung hindi tayo magiging katulad sa bata, ay hindi kayo makapasok sa kaharian ng langit. No? Ang katulad sa bata, yung ugaling bata, hindi ang isip bata. Kasi ang isip bata, nakapokus lang din sa kanilang sarili, hindi din yan maganda. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, hindi din maari na sa ating paglilingkod, palagi lang naghahanap tayo ng mga milk. No? Kailangan din natin ang sulid food. At maranasan lang natin yan ang mga solid food kung tayo ay lumago ng ating pananampalataya na handa na natin tanggapin ang mga matitigas na pagkain, mga salita ng Panginoon. Kasi ang ating pagkain espiritual, dyan lang yan ang gagaling sa, sa salita ng Panginoon. Dito tayo sa Hebreo 5.13 For everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness for it is for he is a No, napapansin niyo sabi ni Apostol Pablo, ang bawat isa na kumakain ng ano, kumakain ng gatas ay hindi siya bihasa. No, ang kumakain ng gatas, mga bata lang 'yan, walang lakas 'yan. At kung tayo'y mga lingkod ng Panginoon, tayo lang strong tayo, kaya natin kapag kapag ikaw ay mama na sa paglilingkod, bihasa ka na. Kaya nga, hindi pwede na ang mga mananampalataya, gatas lang palagi ang kakainin. Kasi kung gatas lang ang kakainin mo palagi, you are, not you are unskilled in the word. No? Kaya nga, hindi mo kayang ipapaliwanag ang salita ng Panginoon ng malinaw o hindi mo, hindi mo, wala kang kakayahang magtuturo kasi ang iyong pagkain gatas lang. Kailangan kakain ka ng mga sulid na pagkain. No? The word of righteousness for, kasi kung hindi mo ito makakayanan, ikaw lamang ay isang bata sa paglilingkod. At tinitingnan ng Panginoon ang inyong paglago. Gusto ng Diyos na kayo ay lalago sa inyong pananampalataya. No? At ito yung mithiin ng Panginoon na kayo ay magiging kasangkapan niya sa pagligtas pa ng iba. Hindi sa ating paglilingkod, hindi tayo mananatiling bata. Kasi kung tayo mananatiling bata, hindi tayo magagamit ng Panginoon sa pagligtas pa ng marami. Sabi niya that is those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Kapag tayo'y matatanda na sa paglilingkod, no? Those who by reason of us have their senses exercised to discern good both and evil. Kasi bakit kailang hindi tayo mananatili sa bata kasi kilalanin natin, kailangan na nating ma-discern kung ano ang mabuti at masama. Alam niyo kung bata tayo sa paglilingkod, dito tayo magkukulang, hindi natin makikilala kung ano ang mabuti, kung ano ang masama. Kaya nga, ang mga bata sa pananampalataya, palagi lang itong nakadipindi sa kanilang pastor. Palagi lang itong nagadipindi sa mga taong nagtuturo sa salita ng Panginoon. How about kung dumating sa iyo ang tukso? Paano ka magdesisyon? Ha? Huh? Paano ka makakatayo sa harapan ng kaaway ng Panginoon kung ikaw mismo walang alam sa salita ng Panginoon? Kaya nga, napakalaga na kayo mismo, huwag kayong kontento, huwag ninyong ipagkatiwala ang inyong pananampalataya sa inyong mga pastor, kung di patibayin ninyo ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Panginoon. At sa pamamagitan nito, makatayo kayo sa darating na mga araw sa pagsubok. Na mapapansin ninyo, nakikita ninyo itong malaking puno ng uh, oak, no? Oak tree. Na mapapansin ninyo gaano na siya kalaki. Ilang taon na kaya bago siya lumago? No, alam niyo ang ang punong kahoy na ito na ating nakikita, nag-umpisa ito sa maliliit na butil. At alam ninyo nang tumubo itong maliliit na na butil ng puno na ating nakikita, pwede siyang bunutin ng maliliit na bata. Pero habang siya ay lumalago ng lumalago, tumitibay na tumitibay din siya habang lumalago. At ating, kung inyong titingnan ito, kahit bagyo na darating ang punong ito na ating nakikita, hindi siya matutumba. At ganito, dapat ang ating pananampalataya. At hindi lang nais ng Panginoon na makikita ang ating paglago. At alam ninyo sa puno ang ano ang hinihintay ng Panginoon. Hindi lang tayo katulad ng puno na lalago, hinihintay ng Panginoon na tayo po'y magbubunga. Kasi lahat ng mga tinanim ng Panginoon, sila po'y nararapat na magbubunga. At sabi ni Jesus Christ, I am the the vine and you are the branches. Pero sabi ni Jesus Christ, every branches that does not bear fruit, no? Ay anong gagawin ni Jesus Christ? Ihihiwalay, puputulin. Kaya tandaan na hindi lang ang ating pagkakristiyano ay lumalago kung di ay ano din, magbubunga. Kailangan ang ating paglaw. Nakikita ninyo itong isang palayan o itong isang sakahan. Ito po yung lugar sa Oklahoma. Oklahoma, Oklahoma. No? Ang lugar na ito, marami itong puno sa pasimula. Maraming mga malalaking kahoy ang ginagawa nila. Binubuldos nila itong lugar na ito kasi ito yung lugar na kung saan ginagawa nilang minahan ng diamond. Pero alam ninyo, nang, nang minimina nila dito ang diamond, ay wala silang nakukuha kahit ano, kapirasong diamond. So ang ginawa nila, no, sapagkat nalilinis na ang lugar na ito, ginagawang sakahan. Pero mayroong isang grupo ng mga minero dumating at nakikita nila na ang lugar ay isang lokasyon ng mga maraming diamond. Hinuhukay nila ito ng malalim ng paghuhukay nila kaysa dating paghuhukay. At alam ninyo ang nagiging resulta, na susumpungan nila ang maraming diamond sa lugar na iyon. Ganon din ang ating pag-aaral sa salita ng Panginoon. Maraming mga tao na hindi na, na pinag-aralan nila ang salita ng Panginoon, hindi nila naunawaan. Kasi ang kanilang pag-aaral ay mababaw na uri ng pag-aaral. Ang ating pag-aaral sa salita ng Panginoon ay katulad ito sa isang minero na naghuhukay sa ilalim ng lupa ng pinakamalalim hanggang kanilang masusumpungan ang diamond. Ganon din ang ating paglilingkod sa Panginoon. Hindi tayo dapat kontento sa pagsaliksik sa salita ng Panginoon na hindi, na, hindi tayo darating sa pagkaunawa. Unawain natin ang salita ng Panginoon. Alam niyo kung bakit? Kapag maunawaan ninyo ang salita ng Panginoon, maunawaan ninyo kung paano kayo maglilingkod paano kayo magtatapat. At alam ninyo kung maunawaan ninyo ang mga bagay niyan, maunti-unting ano kayo? Maranasan ninyo ang kabanalan na ninanais ng Panginoon. At doon ninyo maranasan na ang sarap pala ang maglilingkod at magtapat sa Panginoon. Now ngayon, ating pag-aralan ngayong gabi, how to study the Bible. No? Ating tituturo ito, kung ang Biblia ay mahalaga sa panana, mga mananampalataya, sapagkat wala pa alam ninyo, walang shortcut ha? sa paglilingkod. Hindi, hindi walang paglago sa pananampalataya kung hindi ninyo babasahin ang inyong Biblia. No? Lalago lamang ang inyong pananampalataya kung inyong maintindihan ang nakasulat sa Biblia. No? How to study the Bible? Ito yung number one. Always pray first. Bago ninyo babasahin ang inyong Biblia, huwag ninyong kalimutan na kayo'y manalangin. Bakit? Spiritual things, spiritually discern. Ha? Huh? Ang mga bagay na spiritual, kailangang maunawaan ito sa mga sa pamamagitan ng Espiritu ng Panginoon. Ang magpapaliwanag sa mga spiritual na bagay, ang Espiritu Santo ng Panginoon. Kaya nga, ik ikailangan i-tune in natin ang ating pagsaliksik no? sa kalooban ng Panginoon. Maraming nagbabasa sa Biblia, ginagamit lang nila ang salita ng Panginoon para gagamitin nilang pangtuligsa sa ibang mga tao. Huwag ninyong gagawin yan. Gagamitin ninyo ang pagsaliksik ninyo sa Biblia na magiging pagpapala sa inyong sariling kaluluwa. Panginoon, maring pagbuklat ninyo sa Biblia, simpleng panalangin lang. Panginoon, aking buksan ngayon ang inyong banal na kasulatan. No? Maari bang turuan ninyo ako? Tulungan na maunawaan ko ito para aking masusunod at mas isa buhay. At kung paano ano ang inyong nais sa aking buhay, maari ba kayong magsalita? Ito po'y aking hinihiling sa pangalan ng aming tagapagligtas. Amen. Map ganun lang kasimple. simple. Ah? Ang inyong ang inyong desire o ano ang inyong uh, purpose sa inyong pagbabasa sa Biblia, 'yang inyong sasabihin sa Panginoon. Huwag ninyong bubuklatin ang inyong Biblia na walang ano, salita sa panalangin. Lalapit kayo sa trono ng Diyos na mayroong panalangin bago ninyo babasahin ang inyong Biblia. Ang Diyos sa langit magpadala ng ano? Banal na Espiritu. At ang banal na Espiritu, siya ang magiging guru ninyo, magiging teacher ninyo habang binabasa ninyo ang Biblia. No? Siya mismo ang magtuturo sa atin. Kaya yung sabi dito sa Juan 16, 3, 3C, However, when He, the Spirit of Truth, has come, He will guide you and into all truth. Kapag Inyong ipanalangin ang gabay ng banal na espiritu kapag dumating daw ang espiritu ng katotohanan, no? He will guide you unto all truth. Kaya nga kahit kayo ang mag-aaral sa Biblia, tutulungan kayo ng banal na espiritu kapag bago ninyo babasahin kailangan ninyong manalangin. Pangalawa, learn simple things. Matuto kayo sa inyong pag-aaral sa Biblia, kailangan matuto kayo sa simple na mga bagay. For example, oh, kayo ay bagong mga mananampalataya, uh, uh, inyong munang pag-aralan ang pinaka -simple. Anong mga simpleng mga sulat sa Biblia yung nakasulat? For example, sa Genesis, paano ba ginawa ng Diyos ang langit at lupa? No? Babasahin ninyo ang Genesis 1. Ilang araw ba ginawa ng Panginoon ang Sanlibutan? Matutunan ninyo doon 'yan ang mga simpleng bagay. No? For example, 'no? Sa ano pang mga sulat sa simple sa New Testament. Uh, kung paano ipinanganak si Jesus Christ, paano siya nanginiging tao, ma matutunan ninyo ang mga aral ng mga simple. Kapag mayroong mga mahirap na bagay, 'no? Ay, nano, na wag ninyong wag kayong popokus muna sa mga mahirap na bagay. Na for example, ano ba yung mga mahirap na bagay? Ang pag-aaral tungkol sa divinity ng Panginoon. For example, pag-aralan ninyo ang tungkol sa misteryo ng kadyusan, alam ninyo, hindi ninyo matutunan yan. Kahit sampung taon tayong mag-aaral about the divinity of God, hindi natin ma ma tarok ang ang unawa sapagkat tayo ay ano tayo ay mga finite while we are studying the infinite. Kaya nga, kailangan ating pag-aralan muna kapag kayo'y magbabasa sa Biblia. Alam ninyo, maraming nagbabasa sa Biblia na di-discourage. Bakit? Nang nabasa nila yung mga mahirap na mga bagay, nang hindi ni, pinagsikapan nilang maintindihan, hindi nila maintindihan, sabi nilang, hirap naman maunawaan ang Biblia. Kasi nagkakamali sila sa una nilang pag aral Kapag bago kang mananampalataya, pag-aralan mo ang mga simple na mga bagay. At itong simple na mga bagay, ilapit mo sa Panginoon. Panginoon, kasi sa mga simpleng mga bagay, gagabayan ka ng Panginoon. At sa mga simpleng mga bagay, katulad ng mga bi, maliliit na mga bata, milk muna. No? Huwag muna yung mga solid food. Kasi pag solid ang iyong pag-aralan, may impatso ka, ay hindi ka lalago. No? Dito tayo sa ikatatlo. So sa ikatatlo, read the scripture for your own soul. Kapag ikaw ay magbabasa sa Biblia, huwag kang magbabasa ng iyong layunin ay makipagdebate ka sa iba. No? Ay kapag ikaw ay bagong mananampalataya, ang lahat ng iyong babasahin ay ano, sa iyong paglago. Para sa iyo na matututo ka kasi kailangan kang ano gabayan ng Panginoon ang iyong paglago kasi ito yung spiritual mong pagkain at ito para sa iyo. Huwag mo nang gagamitin ang salita ng Panginoon na iyong itutulig sa no? I, uh, uh, para sa iba kung di ito gagamitin mo para sa iyong sarili. Pang-apat, kailangan kapag ating babasahin ang Biblia, read it slowly. Mayroon akong mga kaibigan sa church. Ang iba sa kanila, mga elder ng simbahan. Pero sabi nila, sabi, sabi ng ano, sabi niya, isa sa mga elder na aking nakikilala, sabi niya, Brother Jun, yung Biblia, nabasa ko na yun. Apat na nabisis. No? Pinagmalaki niya. Pero nang tiningnan ko yung kanyang ugali, ang ugali niya wala sa Biblia. No? At nakikita ko na sa kanyang pagkatao, mayroon pa rin yabang. Kapag tayo ay nakakaunawa sa Panginoon, ang ating ugali magiging katulad sa ugali ng ating Panginoon. No? Alam ninyo, maraming nagbabasa ng Biblia na nagmamadali. Kasi gusto niyang ipagmamayabang kung ilang mga kapitulo ang nabasa sa Biblia. Pero kapag ikaw ay magbabasa sa Biblia, huwag kang magmamadali. Namnamin mo ang bawat salita ng Panginoon. At pagsikapan mo na lahat mong natutunan, may isa sa buhay mo. Kasi ito ang iyong dito ka lumalago at higit sa lahat. Dito mo makikilala ang Panginoon at kung makikilala mo ang Panginoon na nag na naggabay sa iyo, tuturuan ka niya sa tamang pang-uugali, mamumold ang iyong karakter. Alam niyo ang lahat ng natuturuan ng salita ng Panginoon na sinsero, nababago ang kanilang mga karakter. At maraming mga Kristiyano ngayon na hindi nababago ang kanilang karakter. Although nababasa nila ang mga Biblia sapagkat ang kanilang intention sa pagbabasa ay hindi para sa kanilang sarili. Kailangan kapag tayo magbabasa, para sa ating sarili at hindi tayo magmamadali. Kahit dalawang bersikulo lang ang nabasa mo sa isang araw, Ngunit naintindihan mo at ginagawa mo, malaking bagay yan sa iyong pagkatao. Huwag mong, huwag kang magmamadali. No? Pang, pang try to understand what God's Word is saying. No? Pagsikapan mong maunawaan kung ano ang salita ng Panginoon, kung ano ang kanyang tinutukoy, kung ano ang kanyang pinapagawa sa iyo at gagawin mo ito. Mayroong, mayroong tala sa Apokalipsis 1, versikulo 3. No? Sa 1, versikulo 3 ng Apokalipsis, mapalad ang tao na bumabasa at ang tao na nakikinig sa salita ng hula at ginagawa sapagkat ang panahon ay malapit na. No? Mapapansin niyo sa talatang niyan, mayroong tatlo. Mapalad ang bumabasa. Ang unang mapalad, bumabasa. Pangalawa, yung nakikinig. Kasi may mga mga tao na uh, sabi niya, Brother John, pasinsya ka na, hindi ako marunong magbasa. No, paano, paano lalago yung kanyang pananampalataya, hindi naman siya marunong magbasa? No, hindi yan problema. Pwede kang makinig. No? kaya nga sabi sa Biblia, mapalad ang bumabasa, mapalad ang nakikinig. At ginagawa. Ang pinaka-importante sa ating pagbabasa sa salita ng Panginoon, yung ating ginagawa ang lahat na ating natutunan sa aral ng Panginoon. Ating, nat ating ginagawa, ang ating nababasa, ang ating napakinggan, sapagkat ito yung pinakaimportante. Nabasa mo man, napakinggan mo na, pero hindi mo ginagawa, ay walang silbi yan. Kasi walang relasyon na, na, lumal, walang relasyon na nadedevelop, hindi lumalago ang inyong pananampalataya. Ikaanim, Take the Bible for what it says. No? Kailangan gagam ano natin? Dadali natin ang Biblia kung ano unawain natin ang Biblia kung ano ang kanyang sinasabi. No? Ano ba ang, ang sinasabi ng Biblia? Tapos sa pag-aaral natin sa Biblia, verse by verse. No? Kailangan ang uh, sunod-sunod na mga bersikulo muna ang ating pag-aaralan. Maraming mga tao na mga bihasa na ay lalo na sa pag-aaral ng doktrina ay maliliit dito, may mga prinsipyo paano mag-aaral. Maliliit sa aklat na ito, maliliit sa kabila. Pero kung hindi ka pa bihasa, hindi mo pa pwede, hindi mo pa na ito na magagamit mo kaagad. Kailangan, kapas sa mga bagong mga mananampalataya, pag-aralan mo siya verse by verse muna unawain mo muna lahat. Kung mayroon kang hindi maintindihan, itong bersikulong ito, hindi ko ito naintindihan, ituloy mo lang yan sa bandang huli, ipapaliwanag niya ang kahulugan. No? At dito mo maintindihan. No? At word by word, titingnan mo din ang pagkasulat, yung construction of word, mahalaga din yan. At intindihin ang bawat nasusulat. susulat kung gagawin mo yan, yon. Darating ka sa punto na maunawaan mo ang salita ng Panginoon. Huwag kayo, wag ninyong kalilimutan ipanalangin sa Panginoon ang lahat ninyong natutunan sa Biblia. Bago ninyo at bago ninyo babasahin at pagkatapos ninyo mababasa, manalangin uli kayo. Sabi niya, sabihin ninyo sa Panginoon, Panginoon, salamat po sa mga salita na aking nababasa ngayon. At salamat sa inyong pagtuturo. Sa pagbabasa pa lang ninyo, kung unawain ninyo, may matutunan kayo at huwag ninyong kalilimutan pasalamatan ninyo ang Panginoon no sa ano sa pamamagitan ng panalangin pagkatapos na ito yung ano pagkatapos natin uh, magiging ugali ninyo ang pagbabasa sa Biblia ikasama ninyong ugaliin din ang panalangin o, gaano ba kahalaga itong panalangin ang pangalawang importante sa ating paglago ay ang panalangin. Because prayer is the breath of the soul. Kung ang bata na ipinanganak ay siya ay malusog, pero kung hindi siya huminga, patay yan. Ganon din ang ating pananampalataya. Kung tayo ay hindi humihinga, hindi tayo nag-inhale -in at nag-exhale ng hangin sa ating katawan, mamamatay tayo. Ganun din ang bawat mananampalataya na hindi manalangin. Nabautismuhan ka nga, pero pagkatapos mo mabautismo ay hindi ka manalangin, patay ka. Kasi ang tao, ang bata na ipinanganak sa Diyos na hindi humihinga ay patay. Kaya nga, ganito ka importante ang prayer life natin. No? Ma uh, maring, maring ikaw ay bagong mananampalataya, hindi ka marunong manalangin. Maraming mga tao na ginagawa nila ang kanilang mga panalangin ay paulit-ulit. Pero anong sabi niya sa Matthew 6? Kung manalangin kayo, huwag kayong manalangin na paulit-ulit. Ito yung sabi ng Panginoon. Kasi ang ginagawa ng mga pagano ay sa kanilang panalangin paulit-ulit ay inaakala nilang dininig na sila. Pero sabi ng Panginoon, kung manalangin ka, papasok ka sa iyong sa kanilang panalangin na sa kalye. No? Mababasa natin 'yan sa sa Matthew 6, no? Ter, uh, that 9 to and so on no mapapansin na sa mapapansin natin na ang turo ng Panginoon sabi niya pag manalangin ka pumasok ka sa iyong kwarto no saraduhan mo at manalangin ka sa sikreto ng inyong ama na nasa langit and, and your father in heaven will answer you mapapansin ninyo ang uh, panalangin ito yung hinga natin kasi hindi maaari na lalago ang inyong relasyon Kapag ikaw, for example, mayroon kang kaibigan, matalik mong kaibigan. Ang kaibigan mo kasama mo siya araw-araw, pero ma pwede kaya na mayroon kang kaibigan kasama mo araw-araw na hindi kayo nag-uusap? Walang pag-uusap. Alam niyo yung kaibigan na yan, mawawala yan. Kasi walang kaibigan na lumalago, lumalapit ang kanilang relasyon na hindi nag-uusap. Ganon din ang ating paglilingkod sa Panginoon. Hindi pwede na lalago ang ating relasyon sa Diyos na walang panalangin. Kailangan ugaliin ninyo. Ilan bang oras mayroon tayo sa isang araw? 24 hours. Hindi mo ba siya pwede nang bibigyan ng kahit isang oras sa panalangin? No? Hindi mo ba pwede bibigyan mo siya ng 10 minuto o 30 minutes? Alam niyo yung mga lumalago ang pananampalataya, katulad ni Daniel, si Daniel three times a day nanalangin. Pero hindi nakalagay kung ilang minuto sa isang araw, si Daniel na nalangin. At sa palagay ko, yung three times a day ay isang oras o kalahating oras si Daniel manalangin sa kanyang Panginoon. Kasi malalim ang kanilang relasyon. No? Ganon din si David. Si David sa kaniyang sulat seven times. No? Minsan kasi ang aklat ng awit ay si David ang sumulat pero ang tinutukoy si Jesus Christ. And I believe Jesus Christ habang nandito siya sa lupa seven times manalangin. No? Eh, napapansin niyo, ganun kahalaga ang panalangin. At kung walang panalangin ang ating paglilingkod sa Panginoon, kung magkulang tayo sa panalangin, ay kulang din ang ating paglago sa ating pananam, palataya. No? Maraming, mayroong isang tao, naghahanap siya ng magiging maasawa. Sabi niya, Pastor, gusto kong magkakaroon na ng asawa. Ano ang aking gagawin? Pero ang sabi ng pastor, sabi niya, sino ang iyong mga kaibigan? Ano bang gusto mong magiging asawa? Sabi niya, ang gusto kong magiging asawa pastor ay yung maalalahanin, mabait, no? At hindi nagsasalita ng masama sa akin, 'no hindi ako sinasaktan. Sabi niya, at yung magiging maunawain. Sabi ng sabi ng pastor, kung ganoon. Ilan ba ang alam ko mayroon kang kaibigan, pero sa lahat mong kaibigan mayroon ka bang nasusumpungan ang isa? Pero sabi ng sabi ng babae, sabi niya, mayroon po pastor. Sabi ng sabi ng pastor, good luck. Nasusumpungan mo na ang iyong hinahanap. At alam ninyo, si Jesus Christ kapag mayroong mga tao na naghanap ng magiging makakasama nila sa buhay na makakaunawa, makakatulong sa kanila, no? at maunawain, walang iba yan si Jesus Christ. At kung mayroon kang kaibigan na na-appreciate mo kasi ang iyong kaibigan, alam niyo, napakabait ng aking kaibigan, hindi nagsasalita ng masama. Alam niyo, ganun si Jesus Christ. At alam niyo kung bakit hindi natin naranasan ang kabutihan ng Panginoon. Hindi natin naradama. Wala tayong panahon patungkol sa Kanya. At ang panahon na, alam ninyo, isa gabing ito, tinuturo namin sa inyo paano kayo lalago. Ang unang panahon, magbigay kayo ng panahon sa pagbabasa sa salita ng Panginoon. Magbigay kayo ng panahon na manalangin sa Kanya araw-araw. At kung gagawin ninyo yan, lalago ang inyong relasyon. Makikilala ninyo ang Panginoon sa inyong buhay. At doon ninyo maranasan na ang ganda pala ng maglilingkod sa Panginoon. Kasi siya ang buhay na Diyos. No, titingnan natin ang sulat ni Matthew. Ano bang imbitasyon ng Panginoon sa atin? Ano sabi ni Jesus Christ? Come to me. Ito si alam niyo yung Matthew 11, 28. This is the greatest invitation ever had. No? Na nakasulat sa Biblia. Sabi niya ang Panginoon, Come to me. Nanawagan ang Panginoon, Lumapit ka sa akin. Lumapit saan sa pagbabasa ng kanyang salita. Kasi habang binabasa ninyo ang ang Biblia, ang Diyos nagsasalita sa inyo. Makikinig kayo. At ano ang ipapagawa ng Panginoon, gagawin ninyo. Pangalawa, lalapit kayo sa kanya sa pamamagitan ng panalangin. This is the greatest invitation. Come to me, all you who labor and are heavily laden, and I will give you rest. Alam niyo maraming mga tao walang kapayapaan, maraming bigat ang kalooban. Hindi walang relasyon sa Diyos. Pero ang unang imbitasyon ng Panginoon, lalapit ka, pumunta kayo sa akin. Come to me. At ang inyong paglapit sa Panginoon, magawa lamang yan sa pamagitan ng inyong paglapit sa kanyang salita at sa pamamagitan ng panalangin. Anong sabi ni Jesus Christ? Take my yoke upon you and learn of me, learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find the rest for your soul. No? Mag-aral kayo sa akin. At, ano, sapagkat ako ay maamo at mapagpakumbaba ng mga puso at makakasumpong kayo ng kapahingahan ng inyong kaluluwa. No? Maraming mga tao walang kapahingahan. Puro sarili ang iniintindi ay na ano, ano lalong walang panahon sa Panginoon pero wala silang kapayapaan pero ang sikreto sa kapayapaan ay ang paglapit sa Panginoon isang araw si si Jesus Christ pumunta sa Bethany sa tahanan nila ni Maria at ni Marta pero alam anong ay, si Marta ay nag-abala sa maraming mga bagay nang dumating ang ating Panginoon iniay si nagluluto siya ng masarap na pagkain at sa sa mga bagay ng kanyang ginagawa, siya ay napapagod. Pero nakikita niya ang kanyang kapatid, nakaupo sa paanan ng Panginoon payapa. Pero nung sabi ni, ni Marta, lumapit siya kay Jesus Christ, Guru, maari mo bang patulungin ang aking kapatid? Abala ako sa maraming mga bagay. Si Mary nakaupo sa iyong paanan. Pero anong sabi ni, ni Jesus Christ kay Marta? Marta, nag ka sa maraming mga bagay. Ngunit si Mary, No? Pero si Mary ay ano, pero alam niyo ang sabi ni Jesus Christ, pinili ni Maria ang pinakamahalaga sa kanya. Alam niyo ang pinakamahalaga sa buhay ng tao, yung uupo tayo sa paanan ng Panginoon. We will sit down at the feet of Jesus. For what? To learn his teaching. At alam ninyo, matututo lamang tayo sa aral ng Panginoon kapag magbibigay tayo ng panahon sa Kanya. At gusto ng Panginoon na habang nagbibigay ka ng panahon sa Kanya, pagpapalain ka niya. No? Lahat ng iyong gustong maunawaan, iyong maunawaan. Alam ninyo, maraming mga taong hindi nakakilala sa Diyos. Alam ninyo ang dahilan, wala silang panahon sa Diyos. Kaya ang Panginoon, wala din, wala din tayong matututunan sa harapan niya. Sabi niya dito, for my yoke is easy and my burden is light. No? Ang daan ng Panginoon, hindi ito mahirap. Ito po'y magaan na daan at magbigay sa atin ng kapayapaan. Proverbs 18.24 Sabi dito, A man who has a friend must himself be friendly, but there is a friend who sticker closer, who stick closer than a brother. Sabi niya dito, no? Uh, ang ang tao daw na mayroong mga kaibigan sa kanyang sarili ay friendly. Pero mayroong kaibigan na mas malapit pa sa kanyang kapatid. At alam ninyo kung sino ang kaibigan niya na malapit pa sa kanyang sariling kapatid, ang ating Panginoong Isus. No? nice ba ninyong magiging kaibigan ang Panginoon? Nais nice ba ninyong lumago ang inyong pananampalataya? Walang There is no shortcut of our serving the ano ang ating paglilingkod sa Panginoon sa pamamagitan lamang ng ating pagbabasa sa Biblia at sa pamamagitan ng panalangin. Pang, pang ano ating pag-aralan ngayon mayroong mga types of prayer. No, ating pag-aralan alam niyo may mga mayroong mga iilang mga iba-ibang uri ng mga panalangin. Ang una ay mayroong prayer of confession mayroong mga panalangin. Alam niyo bakit tayo manalangin sa Panginoon? Kasi kailangan nating ikukumpisal sa Kanya ang lahat nating mga dinadala. Kung tayo'y nagkakasala, lalapit tayo sa Panginoon. Panginoon, no? Uh, sa buong araw na tayo'y namumuhay, magiging anes tayo sa Panginoon. Panginoon, ako'y nagkakasala sa iyo. Kanina mayroon akong kausap, nagsinungaling ako. Kanina mayroon akong mayroon akong pagkakamali. No? Gan mapapansin niyo, ito yung ito yung ating panalangin. Panalangin sa pagkukumpisal. Kasi kung ano yung nasa loob ng iyong damdamin, sasabihin mo yun sa iyong kaibigan. Ano yan? Nakakatulong yan. At ito yung, may mga panalangin. Pangalawa, ito yung, may mga panalangin, prayer for intercession. May mga kaibigan ka na gusto din gusto mo ding madala sa paanan ng Panginoon, makakilala sa Panginoon. Maring ilalapit mo sila. Lord, mayroon akong best friend na kaibigan, gusto ko na makakilala sa iyo, no? Tulungan mo siya, Ama. At ano, sa pamamagitan ng iyong panalangin, maliligtas ang iyong kaibigan. Bakit kailangan may mga ganitong prayer of intercession? Alam niyo, ang tao kasi mayroong freedom of choice gagalawin lamang ng Diyos ang buhay ng tao kapag siya ay lalapit sa Diyos. Kasi ang freedom of choice, nire-respeto ng Diyos yan. Pero kung hindi, ang taong yan ay hindi nananalangin sa Diyos, hindi, niya ma hindi magagalaw ng Diyos ang kanyang buhay. Pero kapag ikaw na kaibigan, nilapit mo siya sa Diyos. Lord, itong aking best friend, gusto ko siyang maligtas. No? At alam ninyo, dahil sa iyong panalangin, gagalawin ng Diyos ang kanyang buhay. Although mayroon siyang freedom of choice, pero dahil sa iyon na nanalangin sa iyong iyong prayer, ang iyong ano na gumagalaw sa kanyang buhay at ang kanyang buhay nang ginalaw ng Panginoon, lumapit siya sa Panginoon. At dito nagpasimula. Kaya nga mayroong mga prayer, mayroong mga specific prayer na dapat nating ilapit sa Panginoon, no? Mayroong mga prayer of thanksgiving. Mayroong kang hinihiling sa Panginoon. At yung kahilingan mo sa Panginoon, binigay. No? May mga sign kan. Ito Panginoon, ito yung aking panalangin. Pag ito yung iyong kalooban, ito yung mangyayari, yung nangyayari. Ay, wag mong ano patagalan. Lalapit ka kaagad sa Panginoon. Panginoon, maraming salamat, no? Ito yung ito yung gagawin natin. Alam niyo, maraming mga mga pag-aaral patungkol sa panalangin. Mayroon pang tinatawag sila pag manalangin ganito mga ritual na panalangin. Alam niyo ang panalangin kahit gaano ito kasimple, ngunit kung ang inyong panalangin nagmula sa inyong puso, nagmula sa relasyon ninyo sa Diyos, ay maunawaan ito ng Panginoon. May mga panalangin tayo na kahit ang panalangin natin nasa sa isip. Minsan ako nakakaranas na ako ay nasa sasakyan. Hindi mo na ipapakita sa mga tao na ikaw ay nanalangin. Ilagay ang panalangin mo, mag-whisper ka lang sa Panginoon na nakalagay sa isip, Lord, no? Lalapit ka sa kanya. Ingatan mo ako sa aming biyahe ngayon, no? Kaya ganun ang paglapit natin sa Panginoon kahit mulat sa maraming mga tao, pero pwede mong kausapin ang Panginoon, na ka ng Panginoon, maunawaan ka. Ang kailangan lang natin pagtitiwala sa kanya. Kaya nga sabi dito, no? Ay, lahat ng panalangin, almost all prayer, is the result of a relationship. Lahat ng mga panalangin natin, an, saan yung nanggagaling? Resulta lang yan sa inyong relasyon sa Diyos. Kung mayroong malalim na relasyon tayo sa Diyos, ay ano? Lalapit tayo sa, ano? panalangin. Pero ang panalangin hindi yan ang ang pagbabasa sa Biblia at panalangin hindi yon sa We need for balance. We need to exercise. No, nang na nagiging lumalago ng ating pananampalataya dahil na basa na nagbabasa tayo palagi. No, sa isang araw mayroong 24 oras. I-commit mo ang inyong panahon sa Panginoon. Magbigay ka ng kahit isang oras sa isang araw mo na. O for example, umpisa mong nagbab umpisa kang nagbabasa sa Biblia kahit muna kunti lang no kasi ang iyong ang iyong pang-uunawa sa salita ay hindi pa gaano kalawak magumpisa ka lang muna sa 30 minutes Lord ngayon ngayon ay nagiging Kristiyano na ako tinanggap kita sa aking buhay ikaw na ngayon ang Panginoon ito yung aking commitment sa iyo babasahin ko ang iyong salita 30 minutes a day no hatiin mo yung 30 minutes 15 minutes O oh, kahit lang ano, 10 minutes sa umaga, 10 minutes sa tanghali, 10 minutes sa hapon. Huwag kang magmamadali na marami kang mababasa kahit kunti, basta naunawaan mo. Tapos nung, nang gumaganda na yung resulta, nagiging ugali mo na ito araw-araw, dagdagan mo na yan sa susunod na pagkakataon. Lord, itong 30 minutes nagiging pagpapala ito sa aking buhay, ay gusto kong dagdagan, Panginoon, gagawin ko na itong 60 minutes. So, 20 minutes at nagiging na, nabibless ka sa ginagawa mo, dagdagan mo na uli yan. No? At alam ninyo, i-assure ko sa inyo, walang nagbabasa sa salita ng Panginoon na empty, ana, ang empty handed na hindi sila pinagpala. Lahat ng nagbabasa sa Biblia na inuunawa, nagigisilang silang uh, nagkakaroon ng kagalakan sa pag sapagkat ang salita ng Panginoon ito po'y pagkaing espirituwal. Ito po pagkain na nagpapalago sa inyong paglilingkod sa Panginoon. Alam niyo kung hindi niyo babasahin ang Biblia, walang paglago. At ang paglilingkod na Kristiyano kung hindi tayo if, if our Christian walk with the Lord will not go forward, it is either our ano, relationship to God, we are going backward. No? Tandaan ninyo, kapag hindi tayo susulong sa ating paglilingkod, ang ating paglilingkod ay paurong. Kaya wag uurong ang ating paglilingkod. Kailangan patuloy tayo. No? At hindi lang sapat ang ating pagbabasa at sa panalangin. We need a balance. Ano ito? Kailangan mag-witness tayo. Hindi sapat na tayo'y lalago, na katulad ng puno. Ang hinihintay ng Panginoon, tayo po'y magbubunga. At ang pagbubunga natin, ito yung ating witnessing na magagamit tayo sa gawain. Alam niyo yung kaligtasan na natanggap natin sa Panginoon? Gusto ng Diyos na tayo magliligtas din sa iba. No? At kung tayo ay magiging kasangkapan sa Diyos sa pagliligtas sa iba, itong ating maililigtas, madala na mga tao sa harapan ng Panginoon, ito yung ating bunga. Alam niyo sa Bible, kung tayo ay hindi magbubunga, puputulin tayo. No? Ang ang bansang Israel sila po ay simbolo ng ulibo na tanim. No? Simbolo sa Old Testament, vine. No? Olive trees. Pero may mga may mga puno napapansin ninyo si Jesus Christ naglalakad galing sa bitan ni nakikita nila yung isang puno. No? At nung naghanap si Jesus ng bunga, nang si Jesus Christ wala siyang mahanap na bunga, sinasabi ni Jesus Christ, hindi ka na magbubunga uli. At alam niyo kung pag-aralan niyo yung parabol na yan, nagsimbolo yan sa bansang Israel. Ang bansang Israel ay binibig nagiging repository of truth, katutuha, lahat ang salita ng Panginoon binigay sa kanya. Inalagaan sila ng Panginoon pero hindi sila nagbubunga. Ang bansang Israel ay ano, itinakwil ng Panginoon. Close of provision ng Israel sa ED 34. Pero ba, bakit hindi hindi sila nagbubunga sa harapan ng Panginoon? Sabi ng Panginoon sa Matthew 22, no? Ang kaharian ng Diyos ay will be taken from you and will be given to a nation that will bring, bring forth fruit. Kaya nga si Joseph, ating pag-aralan uli si Joseph, kailangan sa ating paglilingkod, hindi sapat yung magbabasa ng Biblia at manalangin. Kung mayroon ka ng relasyon sa Panginoon, gag, ang itong relasyon sa Panginoon, ang gusto ng Panginoon, magbubunga ka. No? Kaya nga sabi niya, Joseph is a fruitful bow, a fruitful bow by a whale, his branches run over the wall. Ito si yun si Joseph. No? Bakit ito yung kalagayan ni Joseph na mabunga siya na supling? Gusto ng Diyos na tayo magiging mabunga sa ating paglilingkod. At ito si Joseph, nagiging mabunga, bakit siya nagiging mabunga, ay nakatanim pala siya, no? nakatubo pala ang kanyang puno saan? Sa balon. Napapansin ba ninyo si Joseph? Paano siya nakapunta sa kaharian ng Egypt? Dahil hinulog siya sa balon. No? At habang nang nahinuhulog siya sa balon, ay nakainom siya ng maraming tubig. At alam ninyo sa Biblia, no, ay importante na kapag tayo katulad ng isang puno na gusto nating makabunga, kailangan nakatanim tayo sa siping ng tubig. Sabi ni Salmista David sa one, chapter 1 one ng Psalms, verse 3, He shall be like a tree planted by the rivers of water that bring forth its fruit and its season. At sabi pa doon, what, kung, uh, also shall not wither, and whatsoever he does, shall prosper. Oh, ito yung mga taong nagbulay-bulay sa salita ng Panginoon, nagbabasa sa Biblia, sabi ng Panginoon, katulad siya, he shall be like a tree, saan nakatanim? Planted by the rivers of water natanim ang kanyang pananim sa sa siping ng ilog no at itong nakatanim sa siping ng ilog katulad ni Joseph that bring forth its fruit in its season magbubunga siya ng marami sa kapanahunan at ang kanyang dahon naman hindi nalalanta no at hindi natutuyo at what so at ano ang kanyang gigi, gagawin giginawa no? Ito ang uring pagka ang ano nang ano. Kailangan ang at kung tayo ay isang pananim katulad ng pananim ay makatanim tayo sa siping ng tubig, no? Katulad ni Joseph. Fruitful bow, no? By a will. Kasi uh, nang si Joseph ay nag, naranasan niyang mapapagsubok sa kanyang buhay, nagiging kalakasan niya ang salita ng Panginoon. At alam ninyo nung na, no? napapansin ko sa sa karanasan ni Joseph at ni Daniel. Sila po'y naglilingkod sa mga foreign land, malayo sa kanilang tahanan. Alam niyo kung ano ang kanilang lakas sa kanilang mga paghihirap, sa kanilang karanasan, sa mga pagsubok ng kanilang buhay. Ginawa nilang inspirasyon ang salita ng Panginoon. Nang ginawa nilang inspirasyon ang salita ng Panginoon, nagiging kalakasan nila, pinagpala sila ng Panginoon. At sila ay nagiging mabunga. Pero anong dahilan? Kasi nakain, uh, nakatayo sila sa siping ng tubig. No? At sa itong tubig, napapansin niyo dito, but whosoever, sabi ni Jesus Christ doon sa babae, doon sa balon ni Jacob, whosoever drink of the water, shall I shall give him, will never thirst. Sabi ni Jesus Christ, ako ang ano, spring of the living water. At sino mang iinom sa tubig na ito, hindi na siya mauuhaw. At ito ang mga ito si Joseph, si Daniel, sila po ang tao na nakaranas ng water of life. At alam niyo yung yung water of life na ating iniinom, nagsimbolo yan, nanggagaling yan sa salita ng Panginoon. No? Sabi ni Jesus Christ, ang mga salitang sinasabi ko sa inyo, ito ay buhay. No? Ito yung tubig, three of, water of life. But the water that I shall give him will become unto him a fountain of water springing up into everlasting life. No, ninanais ba ninyo itong, itong tubig ng buhay na ninanais ng Panginoon na ibibigay sa atin? No, atin na pag-aralan ngayong gabi. Si Jeremiah, alam niyo si Jeremiah? Si Jeremiah ay isa pong propeta sa kapanahonan ng Israel na sila po ano, nag-apostasize, nag, nag na sila. Man, ang mga Israelita ay sumasamba na sa Diyos-Diyosan, tumatalikod sa Panginoon. Pero si Jeremiah ang ginagamit ng Panginoon. Nagsasalita si Jeremiah mula umaga, tanghali, maghapon. Sa pagsasalita ni ang mga tao na kanyang sinasabihan, mga matigas ang ulo, hindi nakikinig sa kanya. Pero sabi ni Jeremiah, ayaw ko na. Sabi ni Jeremiah, sabi ni sa so 20 verse 9, Then I said, I will not make mention of him, nor speak of him anymore in his name. Napapagod na si Jeremias sa pagsigaw sa bansang Israel. No? Sa kanyang pagbibigay ng babala. Sabi ni Jeremiah, Then I will say, uh, no, then I said, I will not make mention of him. Hindi ko na babanggitin ang pangalan ng Panginoon. Nor speak anymore of his name. Kasi napapagod na siya. Pero nang pagbaba, so, ano, nang tinigil niya ang pagsasalita sa salita ng Panginoon, anong nagiging resulta? Nang ayaw na ni Jeremiah mangaral. No? Anong nagiging resulta? Ito, but his word was in my heart like a burning fire shut up in my bone. I was weary hold, I was weary of holding it back and I could I could not pero yun tinigil niya yung kanyang pag, ano, responsibilidad. Ayaw na niyang magsasalita sa pangalan ng Panginoon. Ito yung nagiging resulta. Ang salita ng Panginoon sa kanyang puso ay katulad ng apoy na hindi niya kaya, ano, parang liab na apoy sa kanyang mga buto, na hindi niya kayang pigilan, tumayo siya ulit. Sinasabi niya ang salita ng Panginoon. No? Ganun ang ating responsibilidad sa sanlibutan. At ito yung buhay na mabunga. Alam niyo yung buhay na mabunga sa ating paglilingkod, magpagamit tayo sa Panginoon. Kasi sa ating pagpagamit sa Panginoon, mailigtas natin ang maraming mga makasalanan. Sa aming ministry sa YouTube ngayon, hindi namin alam kung ilan ang mga tao na pagpapalain ng Diyos. Hindi namin alam kung sinong nabibless. Pero alam namin, pagdating namin sa takdang panahon, kung kami ay uuwi na sa tahanan ng Panginoon, baka ikaw, makikita namin doon. Baka ikaw ay isa sa magpasalamat, Brother John, thank you. Kung hindi mo ito sinasabi sa amin, hindi namin mag magagawa ang nararapat, hindi namin nakikilala ang Panginoon. No? At hindi namin alam na ang pasimula ng iyong pagtatapat, maaring sa gabing ito. Magbigay kayo ng panahon sa inyong Diyos. At ito yung mga pa ang panahon na inyong ibibigay ay para yan sa inyong kaligtasan. Kailangan natin i-witness, ang eh, witnessing. Kasi ito yung panukala ng Panginoon sa pagtawag sa atin. Tinawagan, niligtas tayo mula sa kasalanan upang tayo'y magligtas ng iba. Alam niyo pwedeng gagamitin ng Panginoon ang mga anghel para mailigtas ang mga tao. Pero alam niyo kung bakit yun hindi ginagawa ng Panginoon na ang mga anghel ang mga ngaral? Alam ninyo kung bakit? Huh? Nais ng Diyos na maranasan ninyo yung joy of saving others, no? Gusto ng Diyos na maranasan. Alam ninyo ang pinakamasaya kapag darating na ang panahon na tayo may liligtas na? Kapag darating si Jesus Christ at mabuhay mag-uli ang mga patay at tayong mga... Uh, madatnan niyang buhay dadalhin sa kaniyang kaharian alam niyo yung pinakamasaya alam ang ma masaya ang anghel na maraming naliligtas pero alam niyo yung pinakamasaya doon si Jesus Christ bakit siya pinakamasaya makikita niya yung fruit of his suffering fruit of his labor kung wala siyang ginagawang pasya na iligtas ang mga tao wala siyang makikita na mga taong banal na maliligtas pagdating niya pero itong kaligtasan nan Naranasan ng ating Panginoon na maraming mga makasalanan na lumapit dahil gumawa siya ng paraan sa kaligtasan, ibinabahagi niya ito sa mga tao na kanyang nililigtas. At itong kaligtasan na ginagawa niya sa mga taong lumapit sa kanya, ang responsibilidad pinasa niya sa mga taong niligtas niya. At kung ang mga tao na gumagawa para sa pagligtas ng iba, sila din ang pinakamasaya ng mga tao pagdating sa panahon. Kapag alam niyo, hindi ko alam kung ilan ka mga tao ang maliligtas sa ginagawa namin. Pero alam ko, mayroong mga tao na lalapit sa amin pagdating ng araw. Sapagkat kami nagpagamit sa Panginoon, ikaw din magpagamit ka sa Panginoon. At sa pamamagitan dito, tayong lahat magbubunga sa kanyang kaharian. At ito yung mga, ang mga tao na nagbubunga ng marami alagaan nang Panginoon upang magbubunga pa ng marami. No, mababasa natin yan sa John 15, no? 1 to 5. Witness, no? Paano ba tayo mag-witness? Paano ba ako mangangaral para ako magbubunga? No? One who, ang witnessing, ito yung definition sa witnessing. One who tells what he or she has seen, heard, or experienced. Ang witnessing, ito po yung definition, isa na mag, nagsasabi, no? Magsasabi siya kung ano ang kanyang sinasabi niya kung ano ang kanyang nakikita. Pangalawa, kung ano ang kanyang narinig o naranasan. Ito yung witnessing. Kung ano ang iyong nakikita, no? Sa iyong paglilingkod, ano ba ang iyong naobserbaran, isasabihin mo yun sa iba. No? Kung ano ang iyong narinig sa Panginoon o sa mga ngaral, pwede mo yung i no? Kung ano ang iyong naranasan. Alam niyo kung wala kang nakita, wala kang narinig, at wala kang naranasan sa iyong paglilingkod, hindi ka pwedeng mag-witness. Kasi ang witnessing ay kung ano ang iyong nakikita, narinig, at naranasan, ito ang pwede mong ibahagi. Ano, katulad nito, bigyan kita ng halimbawa sa Juan 1.45. No? Si Pilipi, siya yung unang alagad. Uh, si Pilipi, na pinili ng Panginoon, Philip found Nathaniel and said to him, We have found him of, whose, of whom Moses in the law. Sabi niya, nang, nang pumunta si, si Philip kay Jesus at nakikinig sa sinasabi ni Jesus, ay umalis si Si Pilipe, pumunta siya kay pinuntahan niya ang kanyang kaibigan, ang kaibigan ni Pilipe, si Nathaniel, pinuntahan niya. Anong sabi ni Pilipe? Kasi nang nakita niya ang misaya, pumunta siya kay Pilipe, sabi niya, no? He said to him, we have found him. Nakita namin siya. No? Sino nakita? Ang misaya na binabanggit ni Moses sa kautusan. No? And also, the prophets na ano niya, wrote Jesus of na ano, Ruth Jesus of Nazareth, the son of Jesus. Nakita namin siya. Nung nakita niya, ginagamit ang ginawa ni ni Felipe. Sabi sabi ni Nathaniel, ito yung sabi ni Nathaniel. The Nathaniel said to him, "Can anything good come out of Nazareth?" Philip said to him, "Come and see." No, sabi niya, "Mayroon bang magandang mga bagay na manggagaling sa Nazareth ang Mesiyas kaya ay diyan manggagaling sa Nazareth?" Pero anong sabi ni Felipe kay Nathaniel? Come sabi niya, halika, tingnan mo. Kasi nakita namin siya, ay gusto namin na makita mo rin, come. No? Sa ating pag-witness ng Panginoon, maring hindi ka marunong mangaral. Pero kung mayroon kang mga na nakikilala, ay dadalhin mo ang iyong kaibigan doon sa mga na nakikilala mo. For example, nanonood ka ngayong, ngayong araw na ito. Pero gusto mo ang iyong kaibigan ay maranasan ang iyong naranasan. Ang nakikita mo, gusto mo ding, gusto niyang makikita. Dadalhin mo siya. Come. Sabi niya, o, oh, ano, bubuksan mo ang iyong YouTube. Itatype mo lang ang pangalan John Lumingkit. mabab, ano niya, makapanood ka na. Ganun lang, kasimple ang witnessing. No? Hindi mahirap. Kasi ang witnessing, kung ano ang iyong nakikita, ipapakita mo sa iyong mga kaibigan. Kung ano ang iyong narinig, ipaparinig mo. Yeah, ganun kasimple ang witnessing. No? At kung ano ang iyong naranasan, ituturo mo para maranasan ng iyong kaibigan. No? Ganun ang pagwi-witness. Your witness, ito yung witness mo. It is an indication of your relationship with Christ. No, ito yung pinaka-importante. Wala kang masasabi tungkol sa mga tao, no? tungkol sa Diyos, kung hindi mo naranasan si Jesus Christ sa iyong buhay ang mga tao na epektibong mga ngaral kay Kristo, yung naranasan nila si Jesus Christ. No? Kung mayroon kang relasyon na malalim sa ating Panginoon, kaya mo siyang ituro sa iba sapagkat naranasan mo. At ito yung gusto kong inyong maranasan. Kailangan, ang pinaka-importante, magkakaroon ka ng relasyon malalim na relasyon. At kung maranasan mo yan, madali mo siyang ituro sa ibang mga tao. No? Sa ikalawang 3.2, you are our epistle written in our heart, known and read by all men. Sabi ni Apostol Pablo, kayo ang aming mga sulat no? sa aming mga puso. No? Ano yung mga, kasi si Apostol Pablo, mga ngaral sa mga hintil, at si Apostol Pablo, pinakamasipag na mga ngaral sa Biblia. Wala nang katulad ni Pablo. Ang New Testament, mayroong 27 books pero halos kalahati, 13 books ang sulat ni Apostol Pablo. Siya ang pinakamasipag na pangangaral. Pero yung sinulat, sinulatan niya, mga iglesia sa taga Corinto, sabi niya, Apostol Pablo, kayo ang, ang aming mga sulat na nangasulat sa aming mga puso. Yung mga bunga nila, sabi niya, kayo ang aming mga sulat. Saan nangasulat sa aming mga puso at nababasa ng marami sa lahat ng mga tao. Known and read by all men nakikilala at binabasa ng maraming mga tao. No? But what does it says? The word is near to you in your mouth and in your heart. No? Kaya nga yung yung ang ating pag pag we -wi witness ay eh, ano lang ito napakalapit ang pagliligtas natin sa iba napakadali no what does it says the word is near you in your mouth and in your heart. Kapag sasabihin natin ito sa isa-isa sa puso, madali natin itong ano, ituturo sa iba. What if that if you confess with your mouth that the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. No? Itong itong salitang ito pwede natin itong gagamitin sa witnessing. Kapag ipik iko natin sa iba na si si Jesus Christ ay tagapagligtas no kapag kapag ano uh, na si Jesus Christ ay binuhay sa mga patay ay you will be saved sa pamamagitan ng ating pagbabasa sa Biblia sa pamamagitan ng ating panalangin at sa pamamagitan ng ating pagwi-witness uh, magiging kompleto ang ating paglago sa ating pananampalataya. Ito yung panghuli at dito tayo magtatapos, kaibigan. No? At hindi ko pala nagiging malinaw ang sulat pero try natin. No? Uh, ipapaliwanag ko sa inyo. Sa ating paglilingkod sa Panginoon, lalo na sa inyong paglago, wag ninyo, ano, sa simpleng mga bagay tayo magumpisa. Dito tayo magtatapos. Ikalawang Pedro Ono, kung mayroon kayong Biblia, kung umaaring maliliit masyado sa ating screen. Nagiging kulay itim ang pagkasulat nito. Hindi ko nagiging kulay puti. Pero uulitin ko yung talata. Babasahin ninyo ang sulat ni Apostol Pedro sa ikalawang Pedro Kapitulo 1, mga versikulo 5 hanggang 10. Ito yung, ano you know, ang ating paglago sa Panginoon ay magumpisa tayo sa mga simple na pamamaraan. Ano, ito yung sulat ni Apostol Pedro. And beside this, giving all diligence add to your faith virtue and virtue to virtue knowledge and to knowledge temperance and to temperance patience and to patience godliness and to godliness brotherly kindness and to brotherly kindness charity and for if these things be in you and abound, they make you that ye are they you that ye shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. But if he, he that lacketh these things is blind and cannot see afar off and hath forgotten that he was purged from his old sin. Therefore, the rather, therefore, the rather brethren, Give the legend to make your e calling and election sure. For if you do these things, ye shall never fall. No, subukan kong tatagalogin. Wala kasi akong tagalog na Bible sa sa computer kasi na na virus yung aking ano English lang ang aking ginagamit palagi mula kahapon hanggang ngayon. No, uh, hindi ako nakadownload ng tagalog na Bible pasinsya na kayo. At beside this, sabi niya mas uh, giving all diligent sa ating pagsisikap sa paglago sa Panginoon ito yung ating ano ang ating kaligtasan nag siya sa pananampalataya no sabi ni Apostol Pedro sa sa ating pagsisikap na ating idaragdag ay it, ang, ang ang kaligtasan nag-umpisa sa pananampalataya at sabi ni Apostol Pablo pagkatapos sa pananampalataya idadagdag natin ang virtue yung kagalingan mayroon kapag ikaw Kristiyano nag-umpisa kang naglilingkod sa Panginoon mayroon kang pananampalataya sa kanya ang ating kasunod na idagdag sa pananampalataya ang kagalingan saan natin matutunan ang kagalingan Magiging bihasa ka sa salita ng Panginoon. Babasahin mo palagi at sa kagalingan, idadagdag mo ang karunungan. No? At kung magaling ka na sa salita ng Panginoon, ay idadagdag mo ang karunungan. Kailangan mayroon kang karunungan. At sa Biblia, sa sulat ni Hob, si Salmista David, sabi ni David, no? The fear of ang pagkatakot sa Diyos ay pasimula ng karunungan. Pero nagugustuhan ko yung definition ni Hob. Kasi si Job, perfectong tao. Pero sabi ni Job sa 28 ng Job, versikulo 20, by, versikulo 28, 28-28 ng Job, sabi niya, The fear of the Lord is wisdom. No? And to shun evil is knowledge. Ang pagkatakot sa Diyos ay karunungan. At ang paghiwalay sa kasamaan, yun yung knowledge. At kung ikaw naglilingkod sa Panginoon, hindi ka humiwalay sa kasamaan, wala kang knowledge. No? Kaya nga, sa kagalingan, idagdag mo yung knowledge. No? At sa karunungan, idadagdag mo ang pagpipigil sa sarili. No? Magaling ka nga sa Biblia, magalitin ka naman, wala kang pagpipigil, ay magkakasala ka rin yan. No? Kaya nga, sa so pag mayroon ka ng karunungan, idadagdag mo sa iyong paglilingkod na marunong kang magpigil sa sarili at sa pagpipigil sa sarili, idadagdag mo naman yung pagtitiis. No? Alam niyo sa Biblia, ito yung isa sa mga natutunan ko yung yung Revelation 14:12. Narito ang panawagan ng pagtitiis ng mga banal. Kung gusto ninyong magamadal, kailangan kang magtiis. No? Sa temperance sa pagpipigil sa sarili, idadagdag ninyo ang pagtitiis. Kasi ang mga banal sa Biblia magtitiis. Saan? sa ating pakipaglaban sa kasalanan. Matagal ang ating labanan. no And sa pagtitiis, ano, sa, pag, sa pagtitiis, iradagdag natin ang pagiging maka Ano? Ugaliin natin na sa ating pagkatao, prioridad natin ang paglilingkod sa Diyos. At sa, pag, ano? sa pagiging makadyos, iradagdag natin yung brotherly kindness. Magiging mabuti tayo sa kapatid natin sa pananampalataya no? Magiging matulungin, maawain, lalo tigit sa lahat sa pamilya ng Panginoon. And to the brotherly kindness, idadagdag naman natin yung charity. Yung charity ay it, it is, about agape love, yung pagmamahal ng katulad ng pagmamahal ng Diyos. Walang kondisyon, no? For if sabi niya dito sa bersikulo 8, Kapag nasa sa atin ang mga bagay na ito at mananagana, no, sabi ni Apostol Pedro, and make That make you neither bibarin hindi ito ay, ay hindi kayo magiging walang bunga uh, sa karunungan sa Panginoong Hesus kung nasa sa inyo ito hindi imposible na ang ating paglilingkod hindi magbubunga ito yung sikreto sa fruitful christian na growth, no? Ito yung pinakabuod ng ating pag-aaral at ito po yung pinakamahalaga. Sabi ni Apostol Pedro, kung nasa atin ang mga bagay na ito, imposible na hindi ka magbubunga. Magbubunga ka. Sa bersikulo 9, But he that lacketh these things is blind. Ang kulang ang mga tao na wala nito, sila po'y bulag. Ha? Huh? Bagamat sila, tinitawag nila ang kanilang ano, na kristyano sila, pero hindi nila sinunod ito. Itong mga nag ano mga Kristiyanong yan, mga bulang. And cannot see afar off. Hindi nila nakikita ang mga malayo and forgotten that he was na napupurga na siya sa kasalanan. No? Na, na ano na siya. Nilinis na sa kasalanan, nalilimutan nila. No? Wherefore, brother, brethren, give diligence. Sabi niya pagsikapan ninyo na magkakaroon pagsisikapan ninyo ang pagkatawag sa inyo na kayo po'y sigurado. Alam ninyo, maraming naglilingkod sa Panginoon pero hindi sila sigurado na pagdating ng araw, siguradong ligtas sila. Kailangan siguraduhin natin na lahat na ito may nanagana sa atin. Pag kung wala sa atin ito, noon, for if you do not, if you do these things, you shall never fall. Sabi ni Apostol Pedro. Kung gagawin ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, anong magiging resulta? You shall never pool. Ha? No? ano talaga? Lalago, lalago ang inyong pananampalataya katulad ni Joseph. No? Ano yung ano ni Joseph? No? A fruit pool by a whale. No? At yung mga sanga niya will run over the wall. Sana ngayong gabi, magiging mabunga na tayong mga Kristiyano. Huwag ninyong pahintulutan na ang ating kaaway, ubusin ang ating panahon. Na tayo'y hindi lalago sa ating pananampalataya. Nais nice kitang ipanalangin ngayong gabi. Dakila naming Diyos, kami po ay muling lalapit sa inyo, Ama. Nais nice naming pasalamatan ang ampaksa na aming pinag-aralan. Alam namin na inyo kaming ginagamit at nagiging pagpapala sa maraming mga panahon, mga pagkakataon, mga tao, nagkakaroon ng uh, namumulat ang kanilang paglilingkod sa katotohanan na nakikita nila ang pagkakaiba sa aral ng aming um, na kanilang natutunan sa gabing ito at hinihiling namin Ama ang inyong pangangasiwa kung kami ay inyong ginagamit sa inyong ministeryo gagamitin din ninyo ang aming tagapakinig marami sa mga tao na nagsubaybay sa aming mga ginagawa na gusto nilang magtatapat alam namin Panginoon hindi ito mangyayari kung hindi magiging malalim ang kanilang relasyon. Panginoon, sa lahat ng aming tagapanood, sa oras na kanilang buklatin ang kanilang Biblia, magkakaroon sila ng commitment na kanila itong basahin at sila po'y taimtim na manalangin sa inyo. Aking hinihiling Panginoon, diringgin ninyo ang lahat nilang kahilingan. Ipagkaloob ninyo sa kanila ang banal na Espiritu. Kung paano ninyo kami pinagpala, pagpapalain ninyo sila at sa pagdating ng araw, Panginoon, bagamat hindi kami nagkikita ngayon ng mukhaan, pagdating ng araw, sa harapan ninyo, sa inyong trono, magkakilala kami sa bawat isa. Hinihiling namin ang inyong pangangasiwa, hindi lang sa amin, kundi sa lahat ng mga taong nakikinig sa amin at ginagawa ang inyong gawain. Pagpapalain ninyo ang lahat. Maraming salamat, Ama, sa pagdinig ninyo at sa lahat ng katugunan ng aming kahilingan, sapagkat ito po'y aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.